Yo, what's up mga classmate? Welcome back here again sa ating channel. And it's me again, Shinwadya TV. Sa video na to, tuturo natin kung paano maglagay ng pop-up effects sa iyong video vlogs o kahit anong vlogs na ginagawa mo gamit ang KineMaster with sound effects. Meron ka lang 4 na dapat ihahanda bago natin ituro kung paano gagawin yon. Una, kailangan meron kang nakahandang sound effect na gagamitin natin mamaya. And at the same time, ituturo ko din sa'yo kung paano mag-organize ng mga sound effects sa cellphone mo using kung sa cellphone ka nag-edit, sa phone mo siya i-organize yung mga sound effects mo. Tuturo ko sa'yo kung saan mo madadownload yung sound effects na pop-up effects kung sakali wala ka sa audio library mo sa loob ng KineMaster. Kung sakaling wala ka. At pangalawa, i-ready mo yung video vlog na i-edit mo na i-attach natin mamaya. It's either photo man yan or video, kung ano man yung gusto mong i-attach na effect mamaya or logo man yan. At pang-apat, ituturo naman natin sa'yo kung paano natin gagawa ng timing yung effect na ilalagay natin. For example, ganito. Meron kang tinuro sa video tapos biglang lumabas yung photo. So parang ganun, yung timing. So, bago tayo mag-start, support muna natin na tong video na to. Kindly like this video and mag-subscribe ka na rin dito sa ating channel kung hindi ka pa nakasubscribe mga classmate. Road to 3K na tayo. I-hit mo na rin yung notification bell icon kung gusto mong ma-notified sa lahat ng mga tutorials na ginagawa natin at mga entertainment vlog na ginagawa natin. Mag-i-intro tayo. Kung wala kang pop sound effect dun sa KineMaster mo, pwede kang mag-download ng sound effects or video sound effects sa YouTube. For example, ito nakapag-search na tayo, pop sound effects, play natin. 'Di ba? Click mo lang tong share button, tas click copy. Ngayon magpunta tayo sa Google. I-search mo lang YouTube to MP4. Yan. Tapos hanapin mo yung yung ganito yung logo. Yan, oh. YouTube converter. Yan, etc. Ito. Click mo lang yan. Yan. Ito yung itsura na dapat natin pag-convertan. Ngayon, i-paste mo lang dito yung kinapi nating link. Tap mo lang yan. Tapos, pag may lumabas sa paste, click paste. Then, i-click mo yung download. Tapos, kailangan yung 720p MP4 ang i-click mong download. Tapos click download. Ngayon, pag lumabas na to, i-click mo tong 3 dot na to. Itong nakikita mo 3 dot. Yan. Tapos click mo download. Tapos click mo lang ulit download. Ayan. Di ba nagda-download na siya? So once na download na yan, punta ka sa album mo. Download album. Yun, pumasok na siya, di ba? So, ililipat lang natin siya dito sa folder ng for edit para hindi ka malito. Yan. Ngayon, dahil nandun na siya sa folder na nakasave, i-edit natin yung pop sound music mo para hindi ka malito sa ilalagay mong sound effects. Lalagyan natin ang pangalan yung sound effects na nilagay mo para hindi ka malito once maghahanap ka na ng sound effects sa folder mo. So, nandito yung dinownload natin kanina. So, ito yun. Adjust lang natin dito yung linya sa pinakaunahan. Dito sa pinakaunahan. Tapos, click natin tong layer. Click media. Click mo tong background. Piliin mo yung itim. Tapos, takpan mo ng itim. Takpan mo ng buo yung buong surface. Tapos lagyan natin sa layer ng text. Pop, ganyan. So ang purpose niyan, i-export natin siya para hindi ka malito sa pagkukuhanan mo ng sound effects sa folder mo. Kasi kung walang pangalan, mahihirapan ka hanapin yung pop sound effects mo sa folder mo kapag nag-e-edit ka. So kung ganito may pangalan, madali mo siyang mahanap. So, export na natin siya. So, once na export mo na siya, yung sa akin kasi, parallel yung gamit ko pag ino-open ko yung KineMaster ko, kaya dun ko kukunin yung video. Ayan.
Pwede mo rin pangalanan. Yan. Tapos, ikakopy. Kakat mo lang. Tapos, yan. Paste. Tapos, hanapin mo na ngayon sa album mo. Kung hindi parallel space yung gamit mo, makikita mo kagad yun dito sa export folder. Dahil sa akin, yung parallel space yung gamit ko, pinaste ko siya dun sa DCIM. So, nandito siya sa folder na yun. Ngayon, may sarili akong folder para sa mga sound effects. So, pwede ko ilipat yun doon. So, i-move ko lang. Tapos, yan, lilipat ko na dito sa sound effects. Kung saan man yung folder ng sound effects ko. Yan, kiklik ko lang yun. Tapos, ando doon na siya. Yan, for example, ito. Oh. Yan, may sarili na siyang folder at may pangalan siya. Ngayon, balik tayo sa KineMaster. Ngayon, kapag gagamitin mo na yung sound effects na yun, click natin layer. Kung saan yung album na nilagay mo, hindi ka na malilito kasi may pangalan na siya eh. Makikita mo na kagad, di ba? Pop. Ayan, di ba? May listahan ka na ng mga sound effects mo, hindi ka na malilito. Yan. Diba? So, buksan mo lang yung KineMaster app mo. Once na na-open mo na yung KineMaster app mo, i-attach lang natin yung video vlog na specific na gusto mong i-edit or at the same time, lagyan ng mga effects. So, punta lang tayo dito sa media. For example, nandito yung video na yun. Example video lang to. Yan. Dito sa example video na to, hindi siya actually vlog talaga kasi gumawa lang ako ng separate video para magpakita sa'yo ng example. So, dito sa example video na to, for example, gusto mong, depende kasi sa timing yun eh. Example, kung yung timing na gusto mong lagyan ng effects is dito banda, sa gitna. Or, halimbawa, nagsasalta ka sa video, then may tinuturo ka, tas doon mo gusto ipalabas yung effects, doon mo itututok yung linya. Example, dito na yon. Tapos, maglalagay na tayo ng effects. So, kung nilalagay natin, logo. Nasa sayo kung anong gusto mo ilagay. Pwedeng photo, picture, mga ganun. Kung may mga gusto kong ipakita or video para magpe-play din siya habang lumalabas yung effects na yon. Pero dito sa example, logo. Click lang natin yung layer, media. Tapos, punta tayo dun sa logo na ipapublish natin. Yan. Ngayon, para magkaroon siya ng effects, i-click natin tong in animation. Yan, click natin. Tapos, click natin tong pop. Ayan, magpa-pop siya, di ba? Para magkaroon din siya ng sound effect, lalagyan din natin siya ng sound effects na kung saan tugma dun sa pop. Parang pop din yung tunog. Ngayon, kung wala kang pop sound effects dito sa mismo sa audio KineMaster list mo, mag-download ka ng pop sound effects. Kapag na-download mo na yon, pwede mong ilagay dito. Dito tayo sa layer and media. Meron ako nakahandang example video sound effects na i-attach natin dito. So, ito yon. Ayan, pop. Ngayon, dahil na-attach mo na siya dyan, full volume lang natin para rinig na rinig. Tapos ngayon, para hindi siya makita sa video, uusog mo lang ng daliri mo pababa hanggang mawala yung video sound effects na yun. Pero yung tunog niya nandoon pa rin yun pag play mo. Ngayon, ipi-play na natin para makita natin kung ano yung resulta niya. O, diba? Nagkaroon ng pop effect. At the same time, may sound effects. Ngayon, pwede mong i-add yan ng out animation kung ano yung magiging ending effect niya. Example, clockwise. Yan, kung ganyan yung gusto mo. Yan, ulitin natin. Tapos, magiging clockwise yun. Tapos, kung gusto mo naman na habang umaandar yung oras, after niyang lumabas yung effect, pwede mo lagyan ng overall animation. Pwedeng nagbi-blink habang tumatakbo yung oras niya.
Yan, example. Yan, habang nag-link tapos mag-e-end yung effect niya. Yun. So, ganun lang kadali maglagay ng pop-up effect. Photo man yan or video. O kung ano man yung effects na gusto mong ilagay na at the same time may sound effects na pop-up din. Tatugma dun sa sa effects na nilagay natin. Yung classmate, that's it. I hope na may natutunan ka ngayon and hopefully na gets mo talaga siya. Kung may mga tanong ka regarding sa pinag-usapan natin ngayon, comment down below mo lang para masagot natin kung may any technical part para sa'yo, para mas mag-guide pa kita. At the same time, kung may mga request ka rin na tutorials, i-comment down below mo lang and try natin yung best natin na magawa yung mga request nyo. Mag-like ka na rin sa video natin ngayon and mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakasubscribe. I-tap mo na rin yung notification bell icon kung gusto mo ma-notified sa lahat ng mga uploads natin. So road to 3K na tayo. Shoutout sa lahat ng mga subscribers ko, sa lahat ng mga sumuporta. Thank you sa inyo lahat. So kita-kits tayo sa susunod na upload natin. See you sa next video. Bye-bye!